Toy! Tawag sa Toy! Gusto mo ito, Toy? Totoy. Akoy. Totoy. Akoy. Toy! Hindi ka. Pwede na ano? Containment. Ito naman. Ha? Wala si Sen. O, sige, sabihan kayo po tayo. Sabi, magpaprepara mo lang ako sa cellphone nilo. Magpaprepara mo lang ako sa cellphone nilo. Awal, chinag ko kayo.
Barong korek ka, barong mo. Ito na paligid ko.